Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning po sa bawat isa sa atin, uh, sa mga kapatiran at ganoon din po sa atin pong mga bisita at panauhin. Balik nga po natin sa Diyos ang pinakamataas na papuri at pasasalamat. Atin din nga pong uh, tingnan tignan ang atin pong mga katabi. Uh, tingnan niyo po at uh, batiin niyo rin po ng isang magandang umaga. Naubos na po ang ulan at uh, mainit na rin po ulit, ano? pero again, wala pong anumang magiging sagabal para po sa gawain ng mga anak ng Diyos. Bago po tayo magpatuloy uh, sa pakikinig ng uh, kanyang salita, ay muli ko pong inaanyayahan ng bawat isa na muli po tayong manalangin. Aming uh, Panginoon, uh, minsan pa narito kami sa inyong harapan. Nawa ang aming mga awitan uh, kanina ay uh, nag Dulot Panginoon, at naghatid ng karangalan at kapurihan sa inyong pangalan. Nawa, ito ay nanggaling sa mga uh, uh, puso na dalisay at uh, puso na taos ang pagmamahal sa inyo. At uh, nawa ay lahat ng ito ay maging katanggap-tanggap sa inyong pangalan. Ngayon naman kayo, Panginoong, ang mangusap po sa amin. Uh, buksan niyo ang aming mga puso at isipan. Ata uh, maging malayang makakilos, Panginoong Diyos, ang inyong uh, banal na spirito sa aming kalagitnaan. Maunawaan naming mabuti ang uh, nilalaman ng inyong mga salita, ang mga mensaheng may buhay na hatid nito, at mga aral, Panginoong Diyos, na magbabago sa amin. Patuloy, Panginoong Diyos, na bantayan nyo ang bawat isa. Alisin nyo ang anumang mga hadlang o maring maging sagabal sa amin pong pakikinig sa oras na ito. At nawa, ang buong focus po namin ay uh, maging sa inyo lamang at sa inyong mga salita. Gamitin niyo po ako bilang inyong uh, tagapagsalita, Panginoon, at uh, itago niyo po ako sa inyong likuran. At uh, kayo lamang, Panginoong Diyos, ang siyang maitaas at maluwalhati sa lahat ng aming gagawin. Muli, aming Diyos, sa iyo ang lahat ng papuri, lahat ng aming pasasalamat. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Purihin po natin ang Panginoon minsan pa. Ngayon pong nakaraang uh, linggo na pakinggan po natin ang napakagandang mensahe. Isang mensaheng nagbibigay po ng inspirasyon, ano? Kung uh, saan uh, muli nating uh, binalikan ang uh, kasaysayan no? ng isa sa mga lingkod ng atin pong Panginoon, walang iba kundi si David. Si David, bago pa siya maging hari, bago pa siya maging makisig o malaking tao, o malaking mama, ay uh, si David na binigyan ng tagumpay ng Diyos. Si David na tumalo ng uh, higanting kanyang hinarap. No? Pinakita ng mensahe na ang Diyos ang nagwagi. Uh, Victory is the Lord's. At siya din naman po ang patuloy na nagbibigay ng katagumpayan sa ating mga buhay kahit sa kasalukuyan. No? Ngayon naman pong umagang ito, ang mensahe natin ay nakatuon pa rin sa isang napakahalagang aspeto ng buhay po natin bilang mga mananampalataya, bilang mga tao bilang mga tumanggap ng biyaya ng Diyos at ito mismo ay ang kanyang walang hanggang habag at pag-ibig na ipinapakita sa kanyang mga pinili no bagama't tayo po uh, tayo po ay kung minsan hindi po nakakaabot doon sa pamantayan po ng ating pong Panginoon no ito'y isang bagay na alam nating lahat kahit lalo na tayong mga mana ng palataya naintindihan natin ang bagay na ito no? kapag uh, hindi tayo umaabot sa kanyang kalwalatian. No? Sa marahil uh, marami sa atin ay nakaranas na rin po nito sa iba't ibang panahon at pagkakataon sa atin pong buhay. No? At uh, opo, tinatanggap natin na tayo ay tao. No? Uh, tao. Uh, dito madalas ikinakabit ng marami ang salitang lamang. No? Tao lamang tayo. No? Pero ito tumutukoy doon sa ideya ng limitasyon at kakulangan. Tao tayo, no? Hindi tayo perpekto at marami tayong mga kapalpakan sa buhay. Ang problema kung minsan ay pag uh humaabot ito sa dulo, no? Ah, uh, sumosobra na po, kumbaga, no? Ah, uh, tayo sa dako ng ating buhay kung saan ang ating mga kabiguan ay nagdudulot sa atin sa kawalan, no? O ito ang nagdudulot kung paano natin nawawala nawawala tayo sa ating daan o sa ating sarili. May dalawang usually uh, nagiging resulta po ito. No? It's either masyadong mababaw ang tingin mo sa mga kabiguan, no? Masyado mo na lang walang bahala ang mga pagkakamali mo. Eh, okay lang 'yan, eh ganyan talaga ang buhay. O meron namang iba na sobra naman kung uh, sila ay uh, Uh, ano maapektuhan ng kanilang mga kasawian no to the point na meron namang iba na parang sa kanilang mga pagkakamali ay uh, hindi na sila makabangon no wala na akong pag-asa hindi na 'to magbabago ganito na lang talaga ako at uh, wala nang mangyayaring iba parehas again extreme at parehas po dapat nating iwasan base po sa katotohanan na sinasabi ng salita ng atin pong Panginoon no? Nililinaw ng Kanyang salita, sa pamamagitan ni Jesus, tayo po ay may kapatawaran ng ating mga kasalanan. Amen po ba? Nililinaw po ito, paulit-ulit ng Kanyang salita. At patuloy nating nararanasan at tinatanggap ang mga biyaya at perblehong ito na uh, dinudulot ng Kanyang kapatawaran sa atin. Sa kabila ng anuman ang nararanasan po natin sa ating buhay. Through the thick and thin, through the ups and downs of life, God is continually faithful to us. Despite our shortcomings, God still restores us through His grace. Sa pamamagitan po ni Kristo, meron po tayong restoration, personal na restoration, so that we can stand before the Lord. Wala pong makakatayo sa harapan ng Diyos kung di dahil sa biyaya ni Kristo. Kumbaga, kaya makikita naman po natin na ang pinakamahalaga sa lahat ay ang ating personal na ugnayan kay Kristo. No? Dahil lahat ng aspeto, lahat ng bagay, lahat ng usapin ay dito po nakapako, dito po nakatali sa katotohanan pong ito. No? Problema marami po pagka sila ay nagkakamali, pag sila ay nakakaranas ng kasawian, ay pinagtatakpan nila ang bagay na ito gamit ang iba pang mga bagay na hindi naman talaga mahalaga. When we fail we either do we do everything else except what is required. We do everything else except what we should be doing. When we fail we should come before the Lord and ask for his forgiveness. But many do not. No? Uh, iba ay naninisi, iba ay nakikipagturuan sa iba, iba ay naghuhugas kamay, ang iba ay nagpapatay mali at marami pa pong ibang mga uri ng mga kaugaliang lumilitaw kapag ganito. Kaya pag nangyari po 'yon, ang nangyayari lalo na sa mana ng palataya ay para pong ano eh para pong may meron pong kasabihan sa English ano para ka pong uh, yung sasakyan o isang makina 'no, running on fumes, 'no. Ibig sabihin wala na po talagang gasolina ng laman 'yung tangke. Usok na lamang, 'no, yung singaw na lamang ng gasolina. And uh, alam natin ng makina pag wala pong gasolina, eventually it will stop, no? So that idiom is perfect for this idea, no? Marami parang alam mo yon, hinihila na lang ang kanilang mga paa, no, paabante para lang makapagpatuloy, eh andali-dali lang naman po. Ang simple-simple lang naman po ng sinasabi ng kanyang salita. Na tayo ay lumapit muli sa Panginoon, no? So, sa umagang ito, yun po ang atin pong tatalakayin. No? Ang pamagat po ng atin pong mesahe ay The God Who Restores. No? The God Who Restores. No? Bilang mga mana ng palataya, palagi tayong maging aware sa atin pong mga kahinaan. No? Mostly because, because of our weaknesses, those are the things or the times we fail most in. No? Of our weaknesses and also of our sinfulness. No? Kahit ganong katagal na po tayo, kahit ganong katibay na po tayo, again, tao tayo. Hindi ko gagamitin yung salitang lamang, ano? Tao po tayo. And uh, hangga't tao po tayo ay imperfect po tayo. And we have to keep guard sa ating pong buhay. Tao tayo, pero Kristiyano din po tayo. Tao po tayo, pero anak din po tayo ng Diyos. Tao po tayo, pero nasa atin na ang banal na spirito. So we must never forget that truth. Ngayon, ano po ang makikita po natin sa salita ng Diyos? Number one, we sometimes fall short. Huh? Sa totoo, pwede pong palitan yung ano na ito, no? pamagat na ito. No? Uh, pwede ko rin pong palitan ng often. We often fall short. I think, parehas lang po ang ibig sabihin. No? Minsan, tayo ay nasasawi. Pero pwede din nating sabihin, madalas tayong nasasawi. Either way, it means the same thing. We fall short as people, you know? Any Christian knows the reality of failure. Failure in life, especially of spiritual failure. Alam natin, marami po sa atin, kundi man lahat ay naisapuso na po ang sinabi ng ating Panginoong Yesus sa mga alagad niya nung siya ay nasa Getsemani, nung siya ay nananalangin bago eh, oras na lamang ang binibilang bago siya Uh, hulihin na at uh, parusahan at ipako sa krus. Ano pong sabi niya sa Mateo kabanata 26:41? Magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu ay nakahanda, ngunit ang laman ay mahina. At dito sa mismong uh, pangyayaring ito pinakita ng mga alagad ang kanilang kahinaan. Actually nangyari na nga po kaya nga binanggit na ito ng Panginoon dahil hindi man lamang nila masamahan ang Panginoong Jesus sa oras ng kanyang pananalangin. No? Pampalubag loob ng konte, alam po natin ang nangyari. Alam po natin ano na po ito, madaling araw na po ito malamang. Oras ng pahinga, oras ng tulog. But then again, yun po yung sinasabi ng Panginoon. You cannot even stay with me for prayer. No? Many of us by heart have known these words. The spirit is willing but the flesh is weak. Yan po ay totoo, magpakailan man, no? Kaya dapat po tayong ano po? magbantay at manalangin because nobody is immune, no? Alam mo ang dapat mong ginawa, alam mo ang dapat mong gawin, alam mo ang dapat mong ginagawa pero hindi mo ito nagawa o iba ang iyong ginawa, no? And uh, It can be called by many names, pero today we're, we're going to call it failure. No? We fail in many ways. No? Hindi nga nakapagtataka na sa bagong tipan, no? ang bagong tipan po, ang original na salita ng Diyos ng bagong tipan, ay isinulat po sa wikang Griego. No? At ang kasalanan, ang salitang kasalanan, ay ano po ano, ang gamit pong salita dyan sa salitang Grie Griego, ay simple lang bang po ang ibig sabihin. You would think na ang kasalanan ibig sabihin ay isang bagay na marahas, isang bagay na masama, isang bagay na ano no, karumaldumal, hindi po. Ang ibig lamang pong sabihin ng word na sin sa original na Greek is uh, nagmintis ka. Meron kang pamantayan na hindi naabot, no? Kung ang target mo ay ang bulls ay hindi mo na hit yung target. 'Yon ang ibig sabihin ng sin, no? Kaya nga we fall short of the glory of God. Yun po ang sabi ng aklat po naman ng Roma. Kahit na tayo ay mga mana ng palataya na, kapag hindi nga tayo nag-ingat, maaari din po tayong mag-fail. No? Ang tutungayan po naman natin ngayong umagang ito ay isa po sa mga kilala po nating tao sa galing po sa Biblia. No? At siguro siya na po yung nag embody ng halimbawa o ng, ng, kalagayan pong ito. No? Walang iba kundi si letter A, ang apostol na si Pedro. No? Marami sa atin ay kilala po siya. Very, very, ano po ano, noticeable kung sino po si apostol Pedro sa loob ng Biblia, lalo na po sa bagong tipan. No? Even if uh, you don't, alam mo yon kahit hindi mo po basahin siguro ang buong detalye ng kanyang buhay, marami sa atin ay nakakaalam kung sino siya at ano ang kanyang kaugalian. Alam po natin na uh, sa maraming pagkakataon, lumalabas, lumilitaw, unofficial na leader siya ng mga disciples. Unofficial dahil wala naman. Ang leader ng mga disciples ay si Jesus. No? Unofficial dahil siya yung spokesperson nila at siya yung matapang, siya yung matanong, siya po yung outspoken sa kanilang lahat. No? Isa siya, uh, eto naman, isa siya din sa mga unang tinawag ni Jesus bilang maging alagad niya. no? Uh, isa din siya sa tinatawag po ng Bible or tinatawag nating inner circle ni Jesus Christ. Isa siya doon sa mga pinakamalalapit sa atin pong Panginoon. Of the twelve, there are three. No? Si Pedro, si Juan, at ang kanyang kapatid na si Santiago. No? Isa siyang manging isda, ang kanyang kabuhayan bago siya tawagin ng Panginoon. At iniwan niya ang kanyang bangka at ang kanyang mga lambat nang tawagin siya ng Panginoong Jesus para maging alagad niya no? Siya ay enthusiastic, no? Strong-willed. Masasabi ng iba, he was a natural leader, no? But he was also many things negative. Siya din ay impulsive, pabugso-bugso o pabigla-bigla, no? He was self-assertive, no? Minsan ay yung kaugalian ba na minsan nauuna ang bibig bago ang isip, dapat baliktad eh. Dapat bago pa lumabas ng bibig, dumaan na po muna sa isip natin. Siya, hindi. Ganon siyang uri ng tao. Nauunang magsalita bago pag-isipan ang sasabihin. Kaya minsan nagmumukha siyang mayabang or arugante sa kanyang ginagawa. Si Pedro, ang unang uh, nag-confess patungkol kay Jesus. Ito po yung mga bahagi ng mga magaganda niyang katangian at mga karanasan. Sabi po sa Mateo, Kabanata 16, 16-17, Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, mapalad ka, Simon na anak ni Jonas. Sabagat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking ama na nasa langit. No? Ang Kristo ay pamagat o titulo po ano, Jesus is the Christ, Jesus is the Messiah. Peter was the first to confess, to know the truth. And sabi po ng Panginoong Jesus sa kanya, da, mapalad na mapalad siya. Dahil hindi ito nanggaling sa tao, hindi ito nanggaling sa kanyang sariling karunungan, kundi inihayag ito sa kanya ng Ama. Si Pedro, lang, si Pedro lamang din ang bukod-tanging tao, as far as we know, as far as it is recorded in the scripture, to walk on water. Ang sabi naman po sa Mateo Kabanata 14.28-29, sinabi ni Pedro, Panginoon, kung talagang ikaw nga iyan, hayaan mong ako'y pumunta sa iyong kinaroroonan dyan sa ibabaw ng tubig. Sumugot so siya, halika, mula sa bangka ay lumakad si Pedro sa ibabaw ng tubig papunta kay Jesus. Even this is a great uh, introduction or a great study into his attitude or character. Nang makita nilang may naglalakad sa gitna ng lawa ng tubig, no? Natakot silang lahat. But Peter was the first one to to respond, no? nagsalita yung nilalang na yun na nasa uh, hindi nila makita ng maliwanag, hindi pa nila makilala kung sino. Kaya nga sabi ni Pedro doon, no, kung ikaw talaga yan, di ba? Kung talagang ikaw yan, sabihin mo. No? Hayaan mo akong makalakad papunta sa iyo. Walang ibang alagad ang naglakas ng loob. No? Kaya nga matapang siya kung tawagin o kung kilalani ng marami. Siya lang ang naglakas ng loob, gumawa ng bagay na ito at nagawa nga niya. No? Pero alam din natin ang nangyari. Afterwards, hindi din nagtagal nung na-distract siya ng konti, nagsimula nagsim siyang lumubog. No? Isa din po siya, si Apostol Pedro, ang present nung pong transfiguration ng ating Panginoong Jesus. Sa aklat naman po ng Mateo, labing pito, una hanggang dalawa. Pagkaraan ng anim na araw, isinami ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na si Santiago at Juan at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Habang sila'y naroroon, nakita nilang nagbago ang anyo ni Jesus, nagliwanag na parang araw ang kanyang muka at nagningning sa kaputian ang kanyang No? Again, why he was called part of the inner circle. Dahil itong mga intimate moments na ito, isa siya doon sa mga nakasama at nakita ang nangyari kay Jesus. No? Nung panahong mala malapit na, nalalapit na po ang, ang pagtatapos ng ministeryo ng Panginoon at marami pong mga tao ay iniiwan na o sinisimula na pong lumayo at iwan si Jesus dahil hindi na nila matanggap o hindi na nila maintindihan ng kanyang mga katuruan at sinasabi, ito naman ang sinagot ng apostol na ito sa Aklat ng Juan, Kabanata 6, 66, siyam. Mula no'y marami sa kanyang mga alagad ay tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Tinanong ni Jesus ang labindalawa, kayo naman gusto rin ba ninyong umalis? Sumagot si Simon Pedro, Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at ngayon natitiyak namin na kayo nga ang banal na mula sa Diyos. An amazing confession. Again, maliban dun sa naunan niya niyang sinabi na kinilala nga niya si Jesus ang Kristo, dito naman kinilala niya na kay Kristo lamang nagmumula ang buhay. Napakaganda ng kanyang sinabi. Ano? Sabi niya, parang ano, uh, rhetorical ano, parang kung iiwan ka namin, Panginoon, saan pa kami pupunta? Saan pa kami pupulutin? Anong anong gagawin namin kung wala ka? No? So, Peter was without a doubt in a privileged position as a disciple of Jesus. No? Nakasama niya si Jesus for the duration of his ministry on earth. Nakasama niya siyang naglakad, no? Umupo kumain at magpahinga at matulog sa loob ng tatlo at uh, mahigit kalahating taon. No? That was the privilege of Peter. And uh, the good points that we can see you know, sa ilang mga talata pong ito, kung ano ang mga magagandang katangian po ni Apostol Pedro sa kanyang buhay kasama ang panginoon. But we also know of his failures. Let B: how Simon Peter failed sa lahat ng kanyang strengths sa lahat ng kanyang mga positives nakita din po natin ang kanyang mga kahinaan no katulad lamang din po natin no tayo ay tao si Pedro ay tao din po no he had his weaknesses and his share of failings no sabi ko nga kanina very very brash to the point of arrogance ang taong ito no nauuna ang bibig kaysa sa kanyang isip at dahil dito maraming beses din po siyang nakatikim ng rebuke galing po sa atin pong Panginoong Jesus. Isang beses dahil sa hindi niya matanggap, no? Or sa mas malalim po sigurong idea no, din ano eh, uh, nirereject niya, no? Ninenegate niya yung mismong sinasabi ng Panginoon. Which come to think of it is amazing ano to think ano na may sinabi ang Panginoong Hesus at sasabihin mo sa kanya, hindi, hindi, Lord, mali yan. <laughs> Parang niyang ginagano ng Panginoon. No? Then, then, Lord, you don't know what you're talking about. Kasi ganun siya mag-isip, ganun siya kumilos. Isang bahagi ang makikita po natin sa aklat din ng Mateo, Kabanata 11, 21-23. Mula noon ay ipinalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad ang mangyayari sa kanya. Sinabi niya, Dapat akong magtungo sa Jerusalem at magdanas ng maraming hirap sa kamay ng mga pinuno ng bayan, mga punong pari at mga tagapagturo ng kautosan, ako'y papatayin, ngunit sa ikatlong araw ako'y muling mabubuhay. Dinala siya ni Pedro sa isang tabi at sinimulang pagalitan. Sino sa inyo may ganang gawin po yun? Ano? Na? Nahiya pa, no? tabi pa. Lord, Lord, dito, dito nga muna, kausapin muna kita. No? Panginoon, huwag nawang itulot ng Diyos kailan may hindi iyan mangyayari sa inyo ang pampalubag dito, he had good intentions. But sometimes, good intentions are not enough to avoid failure. No? Ang sumunod, ngunit hinarap siya ni Jesus at sinabihan, umalis ka sa harapan ko sa tanas. Hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo hindi sa Diyos, kundi sa tao. No? Ano man ang mga magagandang bagay na maring sabihin kay Pedro, Well, sa negative side naman, siya lang din ang nasabihan ng satanas sa pagkakataong ito. No? Satanas, ano bang ibig sabihin ng satanas? Walang iba kundi kaaway. No? Sa malalim na English, adversary. No? Uh, mas mas, mas, ano eh, mas, minsan mas maganda yung translation o yung ibig sabihin nito sa kolokyal sa lokal na lingwahe para siyang kontrabida. No? Kung merong bida, may kontrabida. Anong gawain ng kontrabida? Kontrahin yung bida. Yun lang yun. Kaya siya kaaway. Kaya yun yung pangalan niya, yun yung titulo niya. No? Kaaway. No? Dahil lahat ng gawain at kalooban at kagusuan ng Diyos ay nilalabanan niya. At sa puntong ito, yun yun dahilan bakit siya tinawag ng ganito. Nilalabanan niya yung maliwanag na layunin ng Panginoong Heso Kristo. No? So it's not extreme. Well, para sa atin siguro extreme, ano? Siguro tayo, hindi nga natin yan gagawin kahit sa ating kapwa. Pero si Jesus, ginawa niya yan sa kanyang alagad. Si, si Jesus siya, eh, pwede niyang gawin yan sa rebuke po niya. No? Nilalabag niya, tinututulan niya yung maliwanag na layunin ng Diyos sa buhay ng Panginoon. No? Ito'y mangyari matapos ilang, ilang, ilang panahon lamang ano, matapos niyang kilalanin na si Jesus ang Mesiyas. Yun pa yung nakakamangha. Nakaka sa, sa naunang eksena, pinuri siya ng Panginoon. Yung binasa po natin kanina pa. Mapalad ka dahil sa iyo ng Panginoon o ng Ama ang katotohanan ito. A few moments later, ito naman po yung dumating na review. Ha? Meron din po siyang mga, ano bang magandang term, ano? malikot na kamay, impulsive na kamay. Now, again, ang uh, sa madaling salita, nauuna ang kilos at aksyon bago ang pag-iisip. 'Yun din po ang nangyari nang siyang uh, bunutin niya ang kanyang tabak para ipagtanggol ang Panginoon. Again, maybe in our eyes, in the eyes of many, a good intention. No? Ito po ang nangyari. Mateo kabanata 26, 51 hanggang 54. Bumunot ng tabak ang isa sa mga kasama ni Jesus at tinaga ang utusan ng pinakapunong pari at natagpas ang tenga niyon. Sinabi sa kanya ni Jesus, ibalik mo ang iyong tabak sa lalagyan. Ang nabubuhay sa tabak ay sa tabak mamamatay. Hindi mo ba alam na kung hihingi ako ng tulong sa aking ama ay papadalhan agad niya ako ng labindalawang batalyon ng mga anghel? Ngunit paanong matutupad ang mga kasulatan na nagsasabing ito'y dapat mangyari? Again, this is born of his ignorance. Hindi niya kasi naiintindihan na kailangan palang danasin ito ng Panginoon. Kaya siya pumapalag, hindi niya mag eh, hindi niya matanggap. No? Ano pahihirapan ka? Ano ipapako ka sa krus? Ano papatayin ka? Hindi ito maaari. Even though sinabi na ng Panginoon na ito ang mangyayari, hindi pa rin niya, well, hindi lang naman si Pedro, no? hindi pa rin nila maintindihan ng lubusan ang mga bagay na ito. No? At yun yung, yun yung katotohanan, no? mahigit tatlot kalahating taon niyang kasama si Jesus, ngunit hindi pa rin niya naunawaan ang salita ng kanyang Panginoon. No? That Jesus must suffer so that the scriptures might be fulfilled. No? Pero igit po siguro sa lahat, alam nating lahat ang pinakamatinding kabiguang naranasan ni Pedro at ito'y kanyang itakwil ang atin pong Panginoon. Mababasa sa verse uh, 69 hanggang 75 naman po. Samantala si Pedro ay nakaupo noon sa patio. Nil nilapitan siya ng isang utosang babae at sinabi sa kanya, Pasamahan ka rin ni Jesus na ta taga Galilea, hindi ba? Ngunit nagkaila si Pedro sa harap ng lahat. Wala akong nalalaman sa sinasabi mo. Sagot niya. Pumunta siya sa may pintuan at nakita siya ng isa pang utosang babae. Sinabi nito sa mga naroon, ang taong ito ay kasama ni Jesus na taga Nazareth. Muling nagkaila si Pedro, isinusumpa ko, hindi ko kakilala ang taong iyon. Makalipas ang ilang sandali, lumapit kay Pedro ang mga naroon. Sabi nila, isa ka nga sa mga tauhan niya. Halatang halata ka sa punto ng iyong pagsasalita. Sumagot si Pedro, mamatay man ako. Talagang hindi ko nakikilala ang taong iyan. Pagkasabing pagkasabi nito, tumilaok ang manok. Naalala ni Pedro ang sinabi ni Jesus, bago tumilaok ang manok, tatlong beses mo akong ikakaila. Lumabas siya at tumangis ng buong kapaitan. No? That's the problem with people like Peter. No? Masyadong uh, ano, outspoken. Ano? Kaya sa panahon na gusto niyang magtago, hindi din siya makapagtago lagi siyang pinapansin ng mga tao sa paligid niya. Di ba ikaw yung ikaw yung madaldal, ikaw yung mainga, ikaw yung kasama ni Jesus eh. Diba? Di ba? Hindi naman siya makapagtago. And again, in all seriousness, nakalulungkot ang nangyari. No? Even though Jesus already foretold of this truth, he denied Jesus Christ. No? Pinakamatindi dito ay sumumpa pa siya twice or more than twice as as recorded in scripture ano? No? na sa isang sa isang sa ibang aklat uh, liban sa aklat ng Mateo ang sabi doon ay nagcurse pa siya ng maraming beses no? this was again foretold by Jesus Christ sa same chapter verse 31 to 35 sinabi ni Jesus sa kanila sa gabing ito ay ako iiwanin yung lahat gaya ng sinasabi sa kasulatan papatayin ko ang pastol at magkakawatak-watak ang mga tupa Ngunit pagkatapos na ako'y muling mabuhay, mauuna, mauuna ako sa inyo sa Galilea. Sumugod so, si Pedro, Kahit na po kayo iwan ang lahat, hindi ko kayo iiwan. Sumugod so, si Jesus, Tandaan mo, sa gabi ring ito, bago tumila akong manok, tatlong beses mo akong ikakaila. Ngunit matigas na sinabi ni Pedro, Kahit na ako'y patayin kasama ninyo, hindi ko kayo ikakaila. Ganoon din ang sinabi ng lahat ng alagad. Which, again, mas nagpapabigat palalo sa kanyang pagkabigo. No? Yung nabigo ka ng nabigo ka lang, malungkot na po yun eh. Yung nabigo ka matapos mong ipangako at ipagmalaki na hindi mangyayari yun sa'yo, mas matindi po yun ng konti. No? ba? Diba? What's worse, ba diba? Yung magfail ka lang or mag ka matapos mong mangako na hindi ka mag-fail. I think the, the latter is the worst. Mas worse yung nangyari sa kanya. Kasi may lakas siya ng loob eh. And again, matapang si Pedro eh. Pero nakita natin ang kahinaan niya bilang tao. Kahit na ako'y patayin. Hindi pa nga siya ginigilitan eh. Tinatanong lang siya eh, di ba? Di ba ikaw yung kasama nung... Yun pa nga lang ang ginawa sa kanya. Hindi na niya... Yun, nangyari nga ang sinabi ng Panginoon natupad nga ang sinabi ng ating Panginoong Jesus. Umalis si Pedro, sabi po, no. Doon na po natapos yung uh, at least yung record ng scripture. Umalis siya, lumabas siya at uh, umiyak. He was weeping and broken for he remembered what Jesus had said and he denied his Lord. No. Si Pedro isa po siyang magandang case study ng mga taong mukhang malakas sa labas. Pero, alam mo yun, mahinang mahina ang kanyang kalooban. No? And again, this is not to put down Peter more than we should. This is a reflection also for us. Sinulat ito, hindi para lang ipahiya siya o ipakilala ang kanyang pagkakamali. Sinulat ito para sa ikatututo nating lahat. So, letter C, owning up to our spiritual failures. Paano naman tayo? Paano naman sa atin ngayon, mga mana ng palata, sa kasalukuyang panahong ito? What has happened to Peter was recorded as a lesson for all of us. Like Peter, we are also human with many weaknesses and we fall short. No? Totoo ang binitawang salita ni Apostol Pablo sa unang Korinto, Kabanata 10, talatang labindalawa. Kaya't mag-ingat ang sino mang nagakalang siya'y nakatayo at baka siya'y matisod. No? Di ba? Mag-ingat ang bawat isa. Because yun talaga ang buhay natin. No? Kung hindi tayo magiging maingat, baka tayo nga ay matisod at bumagsak. No? Ang tema natin o ang mensahe ay patungkol sa panunumbalik or restoration. Pero bago mangyari yon kailangan una, aminin natin ang ating mga pagkakamali. Tanggapin natin ito at higit sa lahat ay i-confess natin ito, aminin natin ito na tayo nga ang nakagawa ng mga bagay na ito. No? Kahit ang kagalingan sa physical na katawan, hindi po mangyayari kung hindi natin maamin sa ating sarili na may sakit po tayo. No? E Even in medicine, ano, sometimes the healing process cannot begin until we admit that we are sick. No? Hanggat ayaw mong tanggapin, ay, hanggat Sinasabi mo na hindi malusog naman ako, walang mangyayari. Kasi wala kang gagawin at wala kang pakikinggang anumang payo, no? What then causes our failures spiritually? Ngayon iba't iba ang mga sirkumstansya at sitwasyon natin, iba-iba din ang ating kaugalian. Meron siguro sa atin ilan kaugali ni Apostol Pedro, meron din naman ay hindi, Iba-iba no? ang atin pong kalalagayan at katayuan bilang mga mana ng Palateya, bilang mga anak ng Diyos. Pero mabanggit natin ang ilang mga prinsipyong nag apply po sa ating lahat. No? Tignan po natin, may, maikling listahan lamang po. Ano? Uh, we fail spiritually. No? Number one, when we refuse to submit to Scripture. No? Yan ang primary failure ng na natin, no? generally speaking, bilang mga mananampalataya. Alam po natin ang katotohanan ng sinasabi ng salita ng Diyos mismo kahit ang nabanggit ng ating Panginoong Heso Kristo. Isa sa Lukas, Kabanata 11, 28. Ngunit sumagot siya, higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. No? Ang sabi din po sa aklat naman po ng Santiago, Kabanata 1, 22. Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinapakinggan lamang ninyo ngunit hindi isinasagawa dinadaya ninyo ang inyong sarili, no? The scriptures are perfect. They are complete. They are everything that we need, no? Ngunit tayo, hindi ang salita kundi tayo ang madalas nagkukulang ukol sa bagay na ito, no? Kapag tayo ay nakakarinig, ngunit hindi naman nakakasunod. Kapag tayo ay nakakalimot kapag tayo ay pinapangunahan ng ating mga emosyon, ng ating mga pagnanasa, ng ating laman. Again, sabi nating kanina, the spirit is willing. Alam mo naman 'yun dapat mong gawin eh. Pero kung hindi ka magbabantay, the flesh is weak. At pag hindi mo nga binantayan, no, madadaig ng laman ang espiritu. No? 'Yun po ang pangunahin, no? Sa maraming pagkakataon, minsan naman ay Uh, may mga tao may mga mananang palatayon na mabilis nilang tanggapin ang mga biyaya at pagpapala ng salita ng Diyos. No? Sa madaling salita, anything to do with their betterment, with their alam mo yun, with their uh, advancement, ano anumang karagdagan para sa kanila ay mariin silang nakikinig at nagbibigay ng atensyon lalo na pag ang pag-uusap ay pagpapala, kapayapaan, kahinahunan, no? At ang mga bagay na may kinukulan po dito. Ngunit hindi naman po nila pinapansin ang mga bahagi ng karne ng uh, salita ng Diyos, no? 'Di ba? May mga malalambot na bahagi, no? Para 'yon sa lahat. Pero yung mga matitigas para po doon sa lumalago talaga, no? Yung matitigas yan po yung mga bagay na pagbabago sa ating sarili. No? Ang kabanalan, ang katwiran, ang kaayusan, ang kabutihan, no? yan po ang kinaliligtaan ng mga taong ito. No? Anything to do with blessing, tatanggapin nila. Anything to do with responsibility, lalayuan po nila. And that's how we fail. No? Ang buong salita, ang buong kasulatan ay salita po ng Diyos. No? Hindi lamang yung mga bahagi na gusto natin o paborito natin o yung pakinabang sa tingin natin no? para sa atin. Dapat nating ipamuhay ang kabuuan po nito. Yun po yung una. Pangalawa is when we let pride reign. No? Kapag ka nanaig po ang pagiging palalo o pagiging mapagmataas. No? Uh, yung pagiging ma-pride sa madaling salita. No? Usually ma maraming iba't ibang mga attitudes na nakadugtong po dito, no? Self-reliance, self-assurance, self-importance, no? Masyadong believe sa sarili, masyadong mataas ang tingin sa sarili, no? Hindi lang mayabang, eh. isa isang aspeto lang yung kayabangan eh. No? Hindi lahat ng ma pride na tao mayabang. Eventually mahuhuli mo na ganun sila pero hindi lahat hindi porket uh, ano hindi porket walang kayabangan na eh. ibig sabihin hindi na ma-pride ang isang tao isa lang yun sa mga maring sintomas na lumitaw no? ang pagiging ma-pride ay malalim din po no? pero may babala po ang Biblia aklat ng kawikaan labing anim labing walo ang kayabangan ay humahantong sa kapahamakan at ang nagmamataas ay ibabagsak sabi pa ng iba, hindi ko na po naisulat. Ano, ano pong sabi yung mas kilala sigurong verse? God resists the proud, no? but gives grace to the humble. And ito yung nakakatawa sa, sa concept na iyon, sa idea na iyon. God will resist the proud, but in reality, sa isang banda, yung mga proud, hindi naman din sila lalapit kasi sa Panginoon. Kasi nga ma-pride sila. It's not that, alam mo yon yung ma-pride na tao lalapit sa Diyos at yung Diyos naman ay parang malis ka sa harapan ko. No. It's because yung ma na tao in the first place hindi siya lalapit sa Diyos. Hindi niya hahanapin ang presensya ng Diyos. Ayaw niya mataas nga ang tingin niya sa kanyang sarili. Mayabang siya. Palalo siya. No. Ito ang isa sa mga pinakamatindi, no? Even though napakasimple lamang po niya, isa po ito sa mga pinaka-mapanganib, pinaka-matinding kasalanan na maring alam mo yon sumibol sa puso ng sino man pong tao. Kapag, no? kapag ka nagkaroon na po tayo ng mga attitudes na may kinalaman po sa pride, delikado na po yun. No? Dahil ang pride po ay wala po kung atin pong tutuklasin at uunawain ang mga nais ipamuhay ng Diyos para sa atin o nais ng Diyos na ipamuhay natin, lahat ng ito'y salungat doon sa idea ng pride. Sa pride, mga simpleng mga idea, no? hindi mo matanggap na nagkamali ka. Pride po yan. Hindi mo matanggap na nagkamali ka. Hindi mo maamin kahit sa sarili mo na ikaw ang mali. So, ba't ako magpapakumbaba? Ba't ako ingin ng tawad? Ayan, nag, nag -ano na agad? Namunga na agad. alam natin na kasalanan, ng, kasalanan sa mata ng Diyos ang, hindi ang, ang kakulangan ng kapatawaran. Ba't ako, bata ako magpapakumbaba? Ba't, ako, ba't ko aminin na ako'y nagkamali? Bakos siya. Gusto niya siya na lang. Di ba? Galing po yon sa, sa ano, sa, sa idea lamang yung ito. No? Kasama na yun, karugtong na rin po nun, yung paninisi sa iba. Di ba? Ako, ako yung nagkamali, hindi maaari yun. Baka kayo ang nagkamali. No? Baka kayo. Kaya ang, ang madalas din pong, ano po yan, ano? ang madalas din pong, mga aksyon po niyan o mga kaugalian po niyan is ang paninisi o paghahanap ng masisisi sa iba. Kasi lahat ng bagay ay ituturo mo, pera ang sarili mo. No? Buong mundo nagkamali, pera ikaw. Ganun ang mangyayari niyan sa dulo. No? Hahanapan mo ng butas ang lahat, no? Siguro mali yung uh, siguro mali yung tao. O siguro mali yung palala ng palalay, eh, siguro mali yung uh, leader ko. Siguro mali yung grupo ko. Siguro mali yung uh, church. Siguro mali yung pastor. Siguro mali yung aral. No? Siguro mali yung pala, pa, pa, palubha ng palubha po. That's pride. No? That's pride. Hindi po, hindi ko po matatalakay siguro ng masinsina ng lahat ng mga katangian ito sa umagang ito, no? Pero yun po yun, no? This is how we fail. Kapag ka nagkaroon ng puwang sa atin pong buhay, sa atin pong puso, at alam mo yon, uh, na, namuo ang pride. Delegadong delegado po ito. Huh? Number three, when we grow spiritually dull and distant. Huh? Ito yung wala ka naman talagang ginagawang masama. Ngunit, ngunit, dito natin maipapasok yun pong idea ng kapabayaan at uh, complacency. Sabi po uh, sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata 28, 25, uh, 27, uh, ito'y quotation po galing din po sa Lumang Tipan, kinuha po ano. Sabi po dito, sapagkat napakatigas ng mga puso ng taong ito. Mahirap makarinig ang kanilang mga tenga at ipinikit nila ang kanilang mga mata. Sapagkat ayaw nilang makakita ang kanilang mga mata." makarinig ang kanilang mga tenga at makaunawa ang kanilang mga pag-iisip. Kung ganoon sana'y nagbalik loob kayo sa akin at kayo naman ay aking pagagalingin, sabi ng Panginoon. No? Merong idea ng hard-headedness din po and stubbornness, kakulitan o katigasan ng ulo. No? Ayaw nila eh. No? Sila ang nagpupumilit na mapalayo. Ang mundo, malakas po talaga ang hatak sa atin. Ha? kasi nandito po tayo sa mundo eh. ba? Diba? Paulit-ulit natin pinag-uusapan ang mga struggles and mga challenges ng buhay. Kasi ito po yun, araw-araw kinakaharap po natin ang mga bagay na ito. Kung madali lang po ang buhay ng kristyano sa mundo, di ano, na, ano pang paghahandaan natin? Ano pang pag-uusapan natin? Wala. Wala naman palang mahirap. Kaya natin ito laging pinag-uusapan at pinag-aaralan at kung bakit tayo laging nagpapalalanan kasi mahirap nga. No? Tayo ay may bagong buhay na kay Kristo at dapat nating ingatan ang lakad natin kasama ang Diyos. The pull of the world, the pull of the flesh will not stop, mga kapatid. No? You will never come to the point na ikaw ay magiging immune po dito. No? Sure, darating ka sa punto sa iyong maturity na mahina na po ang panawagan ng laman sa iyo pero it's never goes away hindi yan nawa hindi yan titigil talaga and the moment na, the moment na ikaw ay nanghina the moment na ikaw ay nagpabaya doon po doon po umaatake ang kaaway no yun po ang pangatlo and pang po eto ito yung pinaka simple sa lahat siguro when we compromise with sin no kung ang number three, technically wala ka namang ginagawang mali pero nagpapabaya ka. Which in itself ay parang mali na rin po, o mali na rin po, ano? pero dito hindi ka pa nananadya eh. sa number three. Sa number four, ito naman ang lantarang pagkakasala. When we compromise with sin. No? Ang sabi nga po sa unang Korinto, kabanata lima, anim hanggang pito, hindi kayo dapat magmalaki. Hindi ba ninyo alam ang kasabihang napapaalsa ng kaunting pampaalsa ang buong masa? Alisin ninyo ang lumang pampaalsa, ang kasalanan upang kayo ay maging malinis. Sa gayon matutulad kayo sa isang bagong masa na walang pampaalsa at talaga namang ganyan kayo. Sabagat na ihandog na ang ating korderong pampaskwa na walang iba kundi si Kristo. Ito'y sinabi ni Apostol Pablo sa konteksto ng unang kurinto nang pansinin niya o nang, nang bigyan niya, niya ng rebuke sila patungkol sa lantarang kasalanan na nang gaganap at nangyayari sa gitna ng kanilang kapulungan. No? Nangyayari na yung kasalanan, tapos ang sabi po ni Pablo, parang masaya pa kayo. Hindi ba dapat kayo malungkot at nagluluksa? Manihid na po eh. That's what happens when we compromise with sin. A little becomes a lot. A small thing becomes a big thing. No? And kung kaya mong ijustify yung maliit na bagay na kasalanan, kaya mo po magagawa mo pong ijustify kahit gano'n ng kalaki ang bagay na ito. That's how compromise works. No? Kaya nga uh, yung yung ano po yung illustration ng uh, pampaal sa ay applicable both uh, ano eh uh, both uh, sa malawakang usapin ng iglesia at ganun din sa uh, mas mas uh, particular na usapin ng tao. No, ang tinutukoy po dito na Apostol Pablo ay para sa iglesia, kung makalat ito, dumadami at lumalala, no? Sabi ay sa ibang pagkakataon para itong lason. But it also, I think, it also applies true in a single life, no? Parang pampaalsa 'yan sa buhay mo, sa isang tao. Kapag pinagbigyan mo ang maliit, ang isa, ang kakaunti, 'yun na po binuksan mo na po 'yung pinto at unti-unti na po 'yan lalabas lahat. O unti-unti ka na pong papasukin yan ng kasalanan. No? Hanggang sa magkalat na ito, hanggang sa maapektuhan na po ang lahat ng iyong ginagawa. Ang iisa ay madadagdagan, eventually magiging marami, at ayun na po. No? When any kind of sin is present in our lives, our condition takes a nosedive. Bagsak po talaga ang buhay po natin. And many of us can Attest to this, maipapatotoo ng maraming mga ng palataya ito. No? Ito po'y totoo talaga, no? Kapag kapinagbigyan natin ang kasalanan, hindi mo na alam kung minsan kapapupulutin. Salamat kung ikaw ay makapanumbalik. At yun nga po yung mensahe natin ngayong umaga, no? Kaya dapat nating pag-ingatan ang mga bagay na ito. Marami pa po pong iba pero yun lang po muna sa sa umagang ito no doon sa maikling listahan ng mga ideya at mga prinsipyo san tayo gumabagsak ano ang mga kahinaan po natin bago natin alam niyo ba yung bago po natin uh, puntiryahin ang kahinaan ng iba kasi mas madali yun sa atin at mas masarap pong gawin yun para sa tao eh. ang pansinin ang kahinaan ng ating kapwa Uy, tiga mo si ganito. Uy, ikaw talaga ganyan ka, ka, ganto ka, Pero ang nakakaligtaan natin lagi ay ang ating sarili. No? Wala pong masama at dapat naman po talagang magpaalala sa atin pong mga kapatiran, sa atin pong kapwa. Pero wag na wag nating pababayaan ang ating sarili. No? Wag tayong magiging mapag-imbabaw sa ganung paraan. No? Unahin natin muna ang sarili nating lakad kasama ang Panginoon. No? Matindi, muli kung babalikan natin, matindi ang kinabagsakan ni Pedro. Kung siguro hindi mo alam ang sumunod na mga pangyayari, sabihin mo dito na nagtapos ang kanyang kwento. No? Dito na tatapos ang kanyang uh, kasaysayan ano? sa kanyang napakatinding uh, kasawiang uh, naranasan. No? Pero again, let us not focus only on the failings of others, but let us reflect in ourselves what are our our failures. No? Salamat na nga lang at alam natin na hindi nga doon natapos. Sa kabila ng ating mga kasawian, ang Diyos ay napupuno ng biyaya at habag sa atin. Siya ang dahilan kung paano tayo nakakapanumbalik sa dapat nating kalalagayan. No? Number two, restorations, uh, restoration comes from the Lord. Amen. No? Ang Diyos po ang nagre-restore. Hindi po tayo. Hindi po tayo, hindi po sa ibang tao nang gagaling ito. Walang ibang pinanggagalingan ito, kundi tanging Panginoon lamang. This is the best comfort we have. No? Na kahit na tayo ay nagkakamali, kahit na tayo ay naliligaw, kahit na tayo ay nasasawi, God is gracious. He gives us a chance. He continually no? seeks us and seeks to restore a relationship with us. No? Again, paalala na iwasan po natin ang dalawang extreme na banggit ko po kanina sa umpisa. No? Na kapag ka ikaw ay nagkamali sa punto ng abuso naman po kung baliwala na lang sa'yo pagka nagkamali ka. Mali din naman po yun. Hindi po yun ang tinuturo ng aral na ito. Na parang ang pagkakamali ay wala lang. Eh okay lang, alam na ng Lord yun. No? Ay okay lang, patatawarin naman ako ng Panginoon. Hindi po yun ang lesson na makuha ninyo. No, hindi po yan ang tinuturo ng salita. At yung kabaliktaran din naman, yung kabilang dulo din naman sa kabila, na para bang pag nagkamali naman tayo, parang wala ng pagkabangon. Wala ng bawi. No? Na para bang wala ng pag-aasa. Hindi din po. Let us avoid both extremes. And let us be biblical. Let us be scriptural. Ano ba ang sinasabi ng kanyang salita? Well, tignan po natin how restoration came from God, from the Lord. Letter A, Jesus paves the way for restoration. No? Siya nga ang daan eh. No? Siya mismo ang daan. No? Hindi lang siyang gumagawa ng daan, pero siya mismo ang daan din natin patungo dito sa pag-aayos o sa kaayusan. No? Tandaan natin na ang mangyayari nung panahong hindi pa nangyayari ang mga bagay na ito, alam na ng Panginoong Jesus ang lahat ng ito. Alam na niya ang magaganap sa kanyang buhay, alam na nga niya ang muli niyang pagkabuhay. Eh. Alam na niya ang lahat ng ito. Alam na niya ang gagawin ng kanyang mga alagad. Alam na niya na lubusan. Dahil siya ay Diyos. No? Kahit na alam niya na ipagkakaila siya ni Pedro, hindi niya siya tinanggihan. Hindi niya siya ipinahiya. Hindi niya siya outright ni reject. No? Instead, ano ang sabi ng salita? Higit sa lahat, etong nakaka-ano po ng, ano, no, ng damdamin, ano, sa kabila ng alam ni Jesus na itong gagawin ni Pedro, pinanalangin pa rin niya si Pedro. Sabi po sa aklat ng Lukas, kabanata 22, 31-32. Simon, Simon, hiniling ni Satanas na subukin kayo tulad sa pag-aalis ng ipa sa mga trigo. Subalit, idinalangin kita upang huwag manghina ang iyong pananampalataya at kapag nagbalik loob ka na, patata patatagin mo ang iyong mga kapatid. Again, siguro, nung sabihin ito ni Jesus, hindi pa niya naintindihan anong ibig sabihin ito. ba? Diba? Siguro narinig lang niya, itinalangin kita, ay, ganun ba, Lord? Salamat. Pero hindi niya pa naintindihan anong meaning nito. Pero tayo, nakita na natin kasi yung buong kwento, naintindihan natin in context anong ibig sabihin nito. Nang mamatay si Jesus, nagkalat ang mga alagad no? at ang spotlight No, ay hindi na nga siguro nakapagtataka, no. Ang spotlight ay nakay Peter, no? Kasi kung tutusin lahat naman sila equally guilty Hindi lang naman si Pedro ang tumakas o nagtago eh, lahat sila, no? Pero siya lang ang nabigyan ng mariing pansin, no, sa pagkakataong ito, no? All of them were guilty of lacking the courage to speak out during Jesus arrest and crucifixion gaya din ng pinagmamalaki nila kasama ni Pedro. Hindi, hindi, na, hindi kami mananahimik, hindi kami papayag, hindi ka namin iiwan, Panginoon. No? Eh, lahat sila naglaho na parang bula. Nawala po silang lahat. No? Hindi natin alam sa katunayan na ano ang dumadaloy o dumadaan sa isip ni Pedro ng mga panahong iyon. No? Pero sabi nga natin, ano, sa maraming sitwasyon at pagkakataon, sometimes the best thing to do or the simplest thing to do is to put yourselves in their position. No? Kasi ang tanong, ano kayang nararamdaman ni Pedro matapos niyang gawin ang pagkakamaling ito? No? Hindi natin alam kasi tahimik ang Biblia. Wala naman siyang sinabi talaga. Alam lang natin, uh, at least historically speaking, na after a while, o oh, nung mailibing na si Jesus, bumalik siya sa pangingisda. Yun lang ang alam natin. Kung anong iniisip niya, anong kalalagayan niya, anong emosyon niya, anong nararamdaman niya, wala tayong mababasa. Pero again, ilagay mo ang iyong sarili sa kanyang paanan, sa kanyang kalagayan, katayuan. No? Ano kaya ang tumatakbo sa isip mo kung ikaw ang nakagawa nito laban sa Panginoong Hesus? No? Ako, marami akong may iisip. Uh, maraming dumadaan sa isip ko kung gagawin ko po yun. No? Maaring hindi na siya karapat-dapat. Sa tingin niya, hindi na siya karapat-dapat maging alagad ng Panginoon dahil sa kanyang pagkakamali. No? Uh, o di kaya naman maaaring naidulot na rin ang kamatayan ni Jesus na hindi niya talaga naunawaan, ay nawala na rin, nawala na rin siya ng pag-asa. No? Dahil namatay si Jesus, patay na, inilibing na siya, ano pang gagawin natin? No? E di bumalik na ako sa dati kong gawain, pangingisda. No? Uh, we can never be certain at hindi naman 'yun yung uh, hindi naman 'yun yung dapat din nating ginagawa. No? Na maghaka-haka sa kung ano kaya ang ano kaya ang nangyari o ano kaya ang maaari. Hindi po mauubos lamang po ang oras natin Kakahula, pero hindi naman natin talaga malalaman ang totoo. No? Pero again, it gives us insight, no? At least may idea tayo kung ano kaya ang kaniyang pinagdadaanan. No? Anong nangyari? Sabi nga po sa aklat ng Juan 21, sa 2 3. Magkakasama sina Simon Pedro, Tomas na tinatawag na kambal, Natanael na taga sa Galilea. Ang mga anak ni Zebedeo at dalawa pang Alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Mangingisda ako." "Sasama kami," sabi nila. Umalis nga sila at sumakay sa isang bangka. Magdamag silang nangisda, subalit wala silang nahuli. No? Ito ang eksena, ito ang pangyayari, no? Ito ang kanilang ginagawa wala silang uh, mahuling anumang isda. Eto kasi, mahalaga ito, kung bakit natin to binabasa, ito ang pagkakataon kung saan hinarap ng Panginoong Jesus ang alagad na ito. Hindi para pahiyain siya, hindi para i-criticize siya, pero para panumbalikan siya, to restore him. no? At uh, muli, ang, ang nakaka-ano po, no? nakaka-ano uh, ba, what is interesting to note, no? yung eksenang ito, ay halos kaparehas kalarawan ng unang eksena ng pagkatawag ni Jesus sa kanila. Sabi po sa Lukas, Kabanatang 5, talatang 4 hanggang 7, Pagkatapos niyang mangaral, sinabi niya kay Simon, Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli. Sumagod si Simon Guro, magdamag po kaming nagpapagod o nagpagod ngunit wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihulog ko ang mga lambat. Ganoon nga ang ginawa nila at nakahuli sila ng maraming isda kaya't halos mapunit ang kanilang lambat. Ha? Kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa kabilang bangka upang magpatulong. Lumapit naman ang mga ito at napuno nila ang dalawang bangka ano halos lumubog na ang mga ito. At tuloy po natin yung karugtong kanina ng Juan Cabanata 21, apat hanggang pito naman. No? Yung binasa natin sa Lucas, yun yung bago tawagin si Pedro bilang maging alagad. Ito naman sa Juan, kabanatang 21 eksena ng muling magpakita ang Panginoon matapos ng kanyang pagkapako sa krus. Sabi naman, ang sabi sa verse 3, magdamag silang ng isda, wala din silang huli. Ito naman ang karugtong, verse 4, nang mag-uumaga na, tumayo si Jesus sa pampang, ngunit hindi siya, uh, ngunit siya hindi nila nakilala. Sinabi niya, mga anak, mayroon ba kayong huli? Wala po, sagot nila. Ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makakahuli kayo, sabi ni Yesus. Inihulog nga nila ang lambat at nang hilahin nila ito, ay hindi nila makaya sa dami ng huli. Ha? Sinabi kay Pedro ng alagad ng minamahal ni Jesus, no? sinabi technically, eh, ma, ma, ano kasi, <laughs> a, konting, konting ano pa no? konting, konting, uh, Komento po, ano? uh, ganyan po kasi i-address ni Apostol Juan ang kanyang sarili. Hindi niya tinatawag yung sarili niya na Apostol Juan. Ang gamit niya ay ang alagad na minamahal ni Jesus. So, sa madaling salita, sinabi ni Juan kay Pedro. Yun lang po ang ibig sabihin nito. Sinabi kay Pedro ng alagad na minamahal ni Jesus, ang Panginoon iyon. Nang marinig ito ni Simon Pedro, nagsuot siya ng damit dahil nakaubad siya noon at saka lumusong sa tubig. And I think, again, this was no accident. This was no, anong ginagamit nating word, coincidence. Nagpagkakataon lang, ay nagkataon lang. No. I think this was planned by God. Ito ang kanyang kalooban ng kanyang layunin. No? Ito yung eksena. Ito yung larawan nung unang tinawag si Pedro para maging tagapanga, uh, ano, uh, ano, anong mam mamamalakay ng tao. No? Uh, hirap sa Tagalog po. No? English, ang dali lang. Pictures of men, sabi ni, sabi ni Jesus Christ. Di ba? Yun yung unang eksena ng tawagin siya. Ilaglag ninyo yung lambat ninyo dahil wala silang huli, magdamag. Ganon din ang eksena. Pero pagkalaglag nila, walang ilang sandali, ay eh, punong-puno na na maring uh, tumaob na yung bangka nila. Ganon din ang eksena dito. Laglag -lag ninyo yung lambat ninyo. Masunuri naman sila, walang nagtanong. Bakit? Anong bakit? Para saan? No, sumunod naman sila. At napuno din ang lambat nila na sobra. Nang marinig, uh, ng makilala nga ni Pedro na ang Panginoon pala yun, lumusong na siya sa tubig. Kita mo pa rin yung ugali ni Pedro. Hindi siya nagsabi na, Uy, bilisan ninyo! Di ba? Ano na kayo? Bilisan nyo! Akin na nga yung sagwan, akin na yan! Diba? Hindi hindi na siya makapag dahil yun ang ugali niya, eh, lumangoy na. No? Hindi naman na siguro sila ganong kalayo sa pampang, ano? pero eh, hindi na siya makapag -intay. Nauna na po siyang lumabas. Na? Jesus paves the way for restoration. What, what does this mean? In this context, madali lang po eh, ang maunawaan. Hindi hinanap ni Pedro ang Panginoon. Katunayan, hindi nga niya alam na I mean, hindi pa rin niya naintindihan na mabubuhay ng muli ang Panginoon eh. Pero what does it show us? It's, it's, Jesus. Si Jesus ang nagpunta sa kanyang mga alagad. Si Jesus ang pumunta, ang umabot kay Pedro. Siya ang nagpakita ng kanyang sarili sa kanya. No? Huh? And ganun din po ang kwento sa ating buhay. It is not that we seek God. It is not that we want to find God. It's that God seeks us. God finds us. No? Sometimes even if we do not want to be found. No? Hindi naman tayo makapagtatago talaga sa Diyos. Pero hindi tayo ang naghahanap sa Diyos, kundi ang Diyos kasi talaga ang kumahana po sa atin. And pagkarugtong po, o karugtong po nito, letter B, Jesus restores Simon Peter. No? Pinagkaila ni Pedro ang Panginoon ng gabing iyon, matapos ang huling hapag nila sa itaas na silid. Ngayon naman, uh, nangyari o mangyari na uh, pinanumbalik ng ating Panginoong Jesus si Pedro habang sila naman ay nagaalmusal. almusal no? Shows their closeness and their companionship as discipler and disciple. Sabi pa rin sa 1, 21-13, Hali halikayo at mag-almusal tayo, sabi ni Jesus. Isa man sa mga alagad ay hindi nangahas magtanong sa kanya kung sino siya sapagat alam nila na siya ang Panginoon. Lumapit si Jesus, kinuhang tinapay at ibinigay sa kanila. Ganoon din ang kanyang ginawa sa isda. No? Nagpirapiraso sila at sila ay nagsalo-salo. At uh, hinarap ni Jesus si Pedro. Ang kanilang pag-uusap ay yun naman ang naiiba, no? Hindi po sila solo, one on one, no? Jesus, uh, Peter denied Jesus publicly, no? Sa harap ng maraming tao, sa harap ng ibang tao. So, sa ganitong paraan, Jesus restored Peter publicly as well. Tatlong beses dininay ni Pedro ang Panginoong Jesus. Tatlong beses tinanong ni Jesus sa alagad Mahal mo ba ako? Sabi po sa Juan 21.15-17. Pagkakain nila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit sa mga ito? Opo, Panginoon, alam ninyong mahal ko kayo, tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, kung gayon, pakainin mo ang aking mga tupa. Muli siyang tinanong ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sumugod si Pedro, Opo, Panginoon, alam ninyong mahal ko kayo. Sabi ni Jesus, alagaan mo ang aking mga tupa. Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako? Nalungkot si Pedro sa pagkat tatlong beses siyang tinanong ng mahal mo ba ako? At sumagot siya, Panginoon, alam po ninyo ang lahat ng bagay. Alam ninyong mahal ko kayo. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakainin mo ang aking mga tupa. No? Ah, pansinin o kapansin-pansin na hindi na nga binanggit ni Jesus, at least as recorded in Scripture, kung eto nga talaga ang aktual na, kumbaga wala ng ibang detalye. No? Hindi nagduel si Jesus Christ doon sa failure. No? Hindi siya nakipagbiroan, O Pedro, anong nangyari sa atin? No? Kala ko ba? Wala, walang ganon. Nothing. Nothing like that. As far as we know, as recorded in the Bible. What did, what Jesus Christ did is ask a really important question. Do you love me? No? Mahal mo ba ako? Iniibig mo ba ako? No? So yun naman yung bottom line eh, ang pagmamahal natin sa Diyos. No? At sabi ko nga po sa maraming pagkakataon, ito yung isang conversation, ito yung isang pangungusap na laging one-sided mga kapatid, kahit anong gawin natin. Hindi kasi natin kailangan tanungin sa Diyos, Lord, mahal mo ba ako? Alam mo na yung sagot. Alam nating lahat ang sagot. Oo, mahal tayo ng Diyos. Noon ngayon, magpakailan pa man. Hindi yun nagbabago. Pero tayo, kailangan tayong tanungin. Kasi tayo ay tao at tayo ay mahina. Tayo ay nakakalimot, tayo ay matigas ang ulo, matigas ang puso, tayo ay nagkakamali, tayo ay nabibigo at nakakabigo din sa iba. Tayo ang kailangan tanungin ng bagay na ito. No? Ba't mo tatanungin ng Panginoon ang lakas naman ng loob mo? Pinakita na niya ang simbolo ng kanyang pag-ibig ng siya ay ipako sa krus. Yun na po yung sagot sa katanungang iyon. Mahal ba ako ng Panginoon? Mahal mo ba ako, Lord? Yun yung sagot, ang krus kung saan dumanak ang kanyang dugo. Namatay siya para sa kapatawaran ng marami, kasama na rin po tayo. No? Kaya, ang nilalagay sa liwanag ay ang pag-ibig natin. Sumagot si, Jesus ng, uh, si Pedro kay Jesus ng tatlong beses din naman. Opo, Panginoon, alam mo na mahal ko kayo. No? Nalungkot siya dahil tatlong ulit na tinanong ni Jesus ang alagad. No? At sa panghuli, sabi niya, Panginoon, nalalaman niyo ang lahat ng bagay. No? Simpleng pagpapalitan ng mga salita, no? pero pag tinignan natin ng mas malalim ang ibig sabihin nito, makikita po natin ang isang taong binago sa harapan ni Jesus. This man, this Peter, on this morning, was a different Peter than the night of Jesus' arrest ibang tao na ang nakatayo sa harapan ng atin pong Panginoon. No? Nawala na po yung mapagmataas, mapagmalaki at maingay o madaldal na tao. No? Wala na po yung taong uh, puro puro po ano, puro po salita. No? Yung nagsabi, 'di ba? Yung nagsabi sa verse uh, Matthew 26:33 to 35, yung nagsabi ng kahit na po kayo iwan ng lahat, eh, hindi ko kayo iiwan. No? Uh, so, tuloy po natin, ano? Uh, tandaan mo sa gabi rin ito bago tumilaw kang okay, manok, tatlong beses mo akong ikakaila. No? At hindi pa rin niya matanggap. Kahit na ako ipatayin kasama ninyo, hindi ko kayo ikakaila. Wala na po yan. Yung tao na yan, hindi na po yan yung Pedro na nakatayo sa harapan ni Jesus ng umagang iyon. No? In his place, we see a humble servant and follower of Jesus, a man who truly, who truly loves the Lord. No? Hindi lamang siya pinanumbalik sa maayos na kalagayan at relasyon kay Heso Kristo, ngunit pinanumbalik din siya sa kanyang paglilingkod. Sa lahat ng tanong ni Jesus at sa lahat ng sagot ni Pedro, dagdag na sagot ni Jesus, ano po? Pakainin mo ang aking tupa. Sabi ni Jesus kay Peter, feed my lambs, tend my sheep, and feed my sheep. No? Madaling salita, sinasabi niya, sige, kung mahal mo talaga ako, gawin mo ang bagay na ito. Gawin mo ang pinapagawa ko sa iyo. Alagaan mo ang aking mga tupa. Muli, tatlong beses ipinagkaila ni Pedro si Jesus, pero sa araw na ito, no? sa, oh, sa araw na ito ay pinanumbalik siya sa Diyos. Sa araw ng Pentecostes nagpahayag ang alagad na ito at napakaraming tao ang naligtas. Sabi uh, as recorded in the book of Acts, 3000 people were saved on one day because of the preaching of Peter. No? He was fully restored in his relationship to Christ and he was also restored to service. Walang bahid, walang walang alam mo yan, walang sabit walang ano walang pangamba o panganib sa kanyang panunumbalik no e panghuli letter c restoration requires repentance no ang pangyayaring ito ang kanyang kabiguan o pag pagkakamali at ang kanyang naranasan din panunumbalik ano ay nagbibigay po ng pag-asa sa atin sa kasalukuyan no ang pagkakaila ni Pedro sa Panginoon ay matindi, hindi po ito biro. We must remember, no, hindi ito mababaw na bagay, no? Dahil maaga pa, maaga pa tinuro na ito ng Panginoon at may seryosong implikasyon at consequence ang ito. Ang sabi po sa Mateo kabanata 10, 32 hanggang 33, "Ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilalanin ko rin naman sa harapan ng aking amang" nasa langit. Ngunit ang sino mang ikahiya ako sa harap ng mga tao, ay ipahihiya ko rin sa harap ng aking ama na nasa langit. Matindi po yung ginawa po niya. No. It's, it's no joke. It's no laughing matter. No? And yet, Peter was forgiven. He was restored. Nang kinausap siya ng Panginoon, he responded correctly. No? Wala na yung yabang eh. Na, naubos na, di ba? Mahal mo ba ako? Uh, mahal mo ba ako, Pedro? Kayo naman, Panginoon, no? tinatanong pa ba 'yan? N Hindi na 'yon yung Pedro na iyon. No. Opo, Panginoon. No. He was restored. He responded correctly. He reaffirmed his love for him. ang magandang palaisipan na no. Consider everything that Peter had done. Sa lahat ng nagawa ni Pedro, siya, siya ang, again, siya ang na-highlight, na-spotlight ano, sa Bible na bukod tanging alagad na ipinagkaila ang Panginoon. And yet, hindi siya ang tinatawag na traitor. Si Pedro, ang nagkaila kay Jesus, pero hindi siya yung traitor. Ang, ang titulo ng traitor ay napunta sa iba. Kanina po yun napunta? Kay Judas. Si Judas ang traitor. Hindi si Pedro. Sa kabila ng matinding pagkakamali at uh, kabiguan na ibigay o nagawa ni Pedro, the title of betrayer belongs to someone else. No? Judas Iscariot. Judas who sold Jesus Christ to the chief priests for 30 pieces of silver. Halaga ng isang ordinaryong alipin. Ang halagang ipinagbili uh, ni Judas para sa uh, kapalit ng atin pong Panginoon. Kapalit ng kanyang buhay. no. Ngayon, itong kakaiba o itong naiiba. Kay Peter, kay Judas. Si Judas, nagbago din po ng isip. Alalahanin ninyo. Sinubukan pa niya o tinangkapan niya at ginawa pa niyang isauli ang pera nung magbago ang kanyang isip. Ngunit, iba ang naging kahinatnan niya. Ang sabi po sa Aklat ng Mateo 273 3-5, nang makita ni Judas na si Jesus ay natulang mamatay nagsisi siya at isinauli sa mga pinunong pari at mga pinuno ng bayan ang 30 pirasong pilak. Sinabi niya, "Nagkasala ako. Ipinagkanulo ko ang dugo ng taong wala ni anumang bahid ng kasalanan. Ano ang pakialam namin sa iyo? Bahala ka sa buhay mo." sagot ng oh, sagot ng mga taong kaharap niya. Inihagis ni Judas sa loob ng templo ang 30 pirasong pilak at pagkaalis doon siya ay Nagpakamatay po siya. No? Even though yes in the verses previous nagsisi siya, ang sabi at least in our uh, translation, nagsisi siya, nagbago ang kanyang isip at naamin niya even unto himself. Naamin niya at least sa sarili niya na nagkamali siya. No? Mamamatay ang isang inosenteng tao. No? Parehas sila, no? Judas and Peter, parehas nilang nakasama si Jesus. No? Pareha silang alagad, pareha silang nagkasala laban sa Panginoon. No? Pero magkaiba ang kanilang kinahinatnan. Judas regretted. No? And maganda naman po yung regret. But Peter repented. it's a, it's a different thing to regret and an altogether different thing to repent. No? Dahil sa panunumbalik ni Pedro, ginamit siya ng Diyos sa marami pang mga taong dumating. Habang si Judas, natuldukan na siya. At ang pangalan ni Judas hanggang sa panahon natin ngayon ay pangalang bumubuo ng mga katangiang kasakiman, pagtatraidor at kamatayan. Hanggang ngayon. Sabi ko nga po, uh, marami po akong nakilala at nakikilalang mga tao. Pangalan ay Pedro, Peter, Simon, I mean, even though may mga kasawian ang biblical character na ito, alam mo yon hindi masama, hindi pangit gamitin ang kanyang pangalan. Pero sabi ko nga, wala pa po akong nakikilalang tao so far na ang pangalan ay Judas. Sabihan niyo po ako kasi mamamangha po ako, gusto ko pong picturan yon yung ID po niya. At gusto ko pong malaman anong klaseng mga magulang ang meron siya. Marami akong nakikilalang Pedro at Peter, wala po akong nakilalang Judas. Hanggang ngayon, mayroong notoriety, mayroon pong negative connotation ng kanyang pangalan. Hindi na po yun nabura at nawala. No? So ano ang lesson po dito? No? Hindi po sapat kung minsan ang regret. Kung minsan naaamin natin na tayo'y nagkamali, pero ano ang ginagawa natin matapos natin itong ma-realize? Kung minsan nga at nasasabi po natin ito sa, ibang, sa iba't ibang pag-aaral at pagkakataon, wala namang masama sa realization. Pero may mga tao kasi purus na lang realization, pero hanggang doon na lang din sila. No, tuwing kakausapin mo, tuwing papansinin mo, o oh nga eh, o oh nga eh, totoo nga eh, wala namang nangyayari, wala namang nagbabago. Si Judas, yun ang kanyang ginawa. No? At the very least, oh, ayaw niya, guilty-guilty siya. Kaya binalik niya yung pera. Pero wala, that's it, doon tapos. Hindi niya hinanap ang mga alagad, hindi niya hinanap si Jesus. Well, at that point, ang alam niya ay papatayin. Papatayin pa lang si Jesus. Nauna pa ata siyang namatay kay Jesus eh. If, if, the, if the chronology of the book is to be believed, is to be accurate, ano? baka nauna pa siyang namatay kay Jesus. Hindi man lang siya nakipag-usap, nakipagkasundo, wala. No? Sometimes ang emotion po natin gets the better of us. Just because we're emotional doesn't mean we are correct. Tandaan din po natin yan. Ngayon, punta natin, dumako tayo sa ating mga sarili, ganong karaming beses na natin dininay si Jesus? Maybe it's not a uh, outward denial. Maybe it's not a spoken denial. Huh? Di ba ikaw yung Kristiyano? Hindi ako yun. Ha? Ba ba baka hindi naman ganun ang ginawa mo. Baka hindi naman ganun ang ginagawa natin. But maybe we deny Jesus Christ in other ways. In our thoughts. In our actions. Kung paano tayo kumikilos, paano tayo nabubuhay, paano tayo nakikilala ng mga tao sa mundong ito. No? E ano pa nga ba ang masasabi natin kung kung ang kalagayan mo ngayon, kung nasan ka man, eh hindi man lang alam ng mga kasamahan mo na mananampalataya ka. That in itself, while not an outright denial, is a form of denial pa rin. No? Hindi mo nga tinatanggi, pero di mo rin naman pinapakilala. Marami po tayong kailangan pong suriin sa ating mga sarili. Kailangan nating kailangan nating magsaliksik sa ating mga buhay. How many times have we failed to acknowledge God in our life? No? Baka nga sa totoo lang at naniniwala po ako sa katotohanan ng ito, baka nga mas marami pa tayong mga failure kumpara kay Peter. No? But Katulad kay Pedro, ang Diyos ay patuloy na mahabagin. Ang Diyos ay patuloy na nagkakaloob ng pagkakataon sa atin. Kandaan hindi po sapat na malungkot ka o alam mo yon mag magano mag, ka ma, makaramdam ka ng emosyon dahil sa ginawa mong kasalanan or mag guilty ka. Kahit ang tao sa mundo nagigil sa nagigilty sa kanyang ginagawang mali for a time. Pero katagalan nito, matapos nito ay nawawala din yung guilt. Na, na, nabubura po ang guilt kasi. Kung meron kang guilt, magandang unang hakbang na yun, pero you have to step forward more. Ano pang, anong kasunod? Anong gagawin mo? No? Well, katulad ni Pedro, nang malaman niyang si Jesus pala ang nasa pampang, no? agad-agad siyang tumakbo patungo sa kanya. God is giving us a chance, even up until today. Hanggat may buhay, hanggat, alam mo yon, nagpapatuloy ang uh, pag-abante ng oras, meron tayong pagkakataon kailangan nating magsisi at manumbalik po sa Kanya. Ang sabi nga po ng unang Juan, Kabanata Una, Talatang Siyam, Subalit kung ipinapahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan nating patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya ay tapat at matuwid. We have all failed spiritually in many times, in many ways, at any point in our life. Pero mabuti ang Diyos at ang habag niya at ang kagandahang loob niya ay magpawalang hanggan. Ito'y nakakamit natin sa pamamagitan ng kanyang anak, walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. At tulad ni Pedro, lumapit tayo sa Diyos. Magsisi tayo, magbago tayo ng isip at sumunod tayo habang may pagkakataon pa. Baka pinipigilan ka ng pride. Diyan lilitaw ang pride. Yan ang number one na hadlang at pahuli-huli hanghad lang din sa restoration. Kasi pag hindi mo maamin ang pagkakamali mo, wala pong mangyayari. Pag yan ang pumipigil sa'yo, yan ang pipigil sa'yo actually na lumapit sa Panginoon. Okay naman ako eh. Wala naman akong nagawang, ginawang mali eh. Okay naman ako. Okay naman ang kalagayan ko. No? Do not let pride get in the way of restoration. No? Baka naman sobrang hinagpis. Nako, hindi na ako papatawarin ng Panginoon. Hindi na ako bibigyan ng pagkakataon. Wala, po, wala pong sinasabing ganun ang salita. There is no sin too great for God to forgive only if we repent and obey Him at once. No? Huwag nating uh, abusuhin at baliwalain ang habag at biyaya ng Panginoon. May paalala po sa Aklat ng Roma, Pamanata 2, Talatang 3 hanggang 4. Ang akala mo ba ay makakaligtas ka sa hatol ng Diyos dahil alam mong siya'y mabuti, matyaga at mapagtimpi? Dapat mong malaman na ang Diyos ay mabuti sa iyo dahil binibigyan ka niya ng pagkakataong magsisi sa mga kasalanan mo. Ito po yung lesson sa maraming mga, lalo na po sa mga unbelievers po. Ano? Hindi nila magets eh. Kasi nga binabasa nila yung Bible at sasabihin nga naman nila at a-affirm nga naman nila. O oh, sinasabi ng Biblia, mabuti ang Diyos, mahabagin ang Diyos. So ba't ko kailangan, kailangan mag-alala sa impyerno? Ba't ko kailangan mag-alala sa kaparusahan niya? Hindi nga nila magets. Yung kabutihan ng Diyos takes shape in the form of allowing us to repent. Takes shape in allowing us to be forgiven. No? Kung sasabihin mo lang, mabuti ang Diyos at wala ka ng gagawing iba, pag namatay ka, anong haharapin mo? E eh, di ka hatulan. Ano pa ba? Yan po yung ibig sabihin ng mga talatang ito. No? Ulitin ko, no, para maliwanag, verse 3 ulit. Ang akala mo ba makakaligtas ka sa hatol ng Diyos dahil alam mong siya'y mabuti, matyaga at mapagtimpi? Ang tanong, mabuti ba ang Diyos? Tama. Matyaga ba ang Diyos? Tama. Mapagtimpi ba ang Diyos? Tama rin. Pero may maling idea kasing umiiral sa isip ng marami. Akala nila dahil nga sa mga bagay na ito, makakaligtas o makakatakas sila, makakaiwas sila sa kahatulan. Pero ang verse 4, dapat mong malaman na ang Diyos ay mabuti sa iyo dahil binibigyan ka niya ng pagkakataong magsisi sa mga kasalanan mo. The goodness of God, yung tiyaga ng Diyos, yung pagtitimpi ng Diyos ay umiiral na po sa kasalukuyan. It's in effect right now. No? Kasi kung hihintayin mong ma-access 'yan, ma-acquire 'yan kapag ka namatay ka na, wala na po. Hebrews 9.27, ano po sabi? Minsan lamang mamamatay ang tao at pagtapos nito ay ang paghuhukom. No? The goodness of God is accessible right now while you are alive, while well, there is still time. Pag time is up, wala na po. No? Yun po ang paalala. Para po sa ating pagtatapos, muli, God truly restores us. God is the only way for restoration. He, he restored his servant Peter and God continually restores us in a good relationship with him. No? Meron tayong choice. We can go into repentance or turn our backs away. The choice is always yours. No? But while there is still time, we must not delay. Mahaba ang kanyang pasensya, pero ang kahabaan ng kanyang pasensya ay may dahilan. Gusto ko pong basahin kahuli-hulihan, ikalawang Pedro, kabanata tatlo, talatang siyam. Hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya, gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sino man. No. There is still time. let us not waste the opportunity God has given to us. So again, let me ask, anong pipiliin mo sa umagang ito, sa araw na ito? Muli, hindi mo na kailangan tanungin, mahal ka ba ng Diyos? Ang sagot ay oo. Binigay na nga niya ang kanyang anak bilang katibayan nito. Ang tanong ay dapat nakatungo sa ating sarili. Mahal ba natin siya? Mahal ba natin ang Diyos? Mahal ba natin si Jesus? Kung totoo nga ito, magsisi tayo at manumbalik tayo sa kanyang presensya. Balik po natin sa Diyos ang pinakamataas na papurit. Kapag pagtatapos ng atin pong gawain, inaanyahan ko po ang bawat isa na tumayo para po sa ating pangwakas na panalangin. Panalangin po tayo. Nakila namin Diyos muli nagpupuri at nagpapasalamat kami sa hatid ninyong mensahe ngayong umagang ito. Muli na naman naming nabalikan ang buhay, ang maikling kwento, karanasan at pangyayari sa buhay ni Apostol Pedro ang inyong minamahal na alagat. Patuloy, Panginoon, ang na mga nangyari sa Kanya ay magsilbing paalala at aral at leksyon sa aming lahat. Huwag lang namin hanapan ng kamalian ng ibang tao ang aming kapwa, kundi salaminin namin sa aming mga sariling buhay. San ba kami kinakapos? San ba kami nagkakamali? San ba kami nabibigo? At san kami nasasawi? Lalo na sa mga espiritual na bagay. Turuan nyo kami, Panginoong Diyos, na maging aware sa mga bagay na ito. Turuan nyo kami maging uh, sensitive, Panginoon, sa mga bagay na uh, nakaloob sa inyong kagustuhan uh, at kalooban. Tulungan nyo kaming mag-ingat sa aming mga buhay, sa aming mga salita, at kahit sa aming mga isip. At huwag namin sayangin, Panginoong Diyos, ang pagkakataon na ipinagkakaloob nyo sa amin habang kami ay nabubuhay pa. Hindi namin alam hanggang kailan kami mabubuhay. Hindi namin alam hanggang kailan ang aming mabuting kalusugan. Hindi namin alam hanggang kailan ang mundong ito. Kaya naman ang mga mensaheng katulad nito ay magsilbing paalala para sa aming lahat. Hanapin namin ang inyong presensya, Panginoon, habang may oras pa. At uh, huwag naming sayangin, Panginoon, ang inyong ipinagkakaloob na kagandahang loob. Kaya sa lahat ng ito, Panginoon, maraming salamat sa inyo namin nararanasan ang tunay na restoration at patuloy nga naming maranasan ito sa kabila ng aming mga kakulangan at pagkakamali. Purihin ka at sambahin ang inyong dakilang pangalan, aming Panginoon. Sa ating pagtatapos, tanggapin po natin ang bendisyon. Ang Diyos na nagbibigay sa atin ng pag-asa, ang, pag ang magkaloobnawa sa inyo ng kagalakan at kapayapaan sa pananalig upang sumagana kayo sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. So may inyo nawa ang Diyos na pinagmumulan ng ating kapayapaan. At ang lahat ng pinagpala sa umagang ito ay magsabi ng Amen. Amen. Purihin po natin ang Panginoon at magbatean po tayo sa bawat isa.